Maray na buhay with Kuya Noy. Happy Sabado morning sa satoy mga kadistrito. Ini ang sa indong favorite Saturday morning kabarkada. And syempre, dahil makukumpleto ang satuyang Sabado morning. Kung dahil syempre, kung dahil ko kamo kay Ribanan. Wow. And Namiss mo ba kami, Kuya Of Noy? course, super duper duper, super duper. Namiss si Manika Kuya Noy. Halloween sa bakasyon ni Kuya Noy. Kaya ngunyan, kumpleto na naman ang sa kuyang Aldao, yaon sa kuyang mga co-host, Miss Iris, Alex, and Miss Ray. Thank you so morning much. po. And syempre, ang satuya, dahil ta pwedeng lingawan, ang bilog na mga kadistrito, mga ka-MBN ta sa Ocampo, Pili, Kamaligan, Kanaaman, Magaraw, Bombon, Calabanga, and of course, Naga City. Yan. Kumusta man? Maapot ako sa Indo. Kumusta man ang mga nakaaging semana nindo? Sobrang naging busy, Kuya Noy. Like, Miss Iris and the whole... Graduation. Thank you. Finally. Grabe. Ano na mga plano? Yes, Dapat next move. this is the time na talagang syempre tapos ang graduation. Yes, It's a welcome to the real world. Adulthood na talaga. Adulthood na. Welcome to Career na. Yes, career na. Officially unemployed. Ikaw, Kuya Noy, kamusta man ang mga nakaaging semana sa imo? true. Di ba nahiling may sa Reels and sa mga Grabe na Facebook vlogger posts si na? Kuya Medyo Noy. dikit na bakasyon lang. And sa inyo Break to? lang. Sa London, nag-Amsterdam ako, and then nag-Paris ako. Wow! Kamusta Magayon. man, Kuya Noy? Well, it's very memorable, unforgettable. Kasi Amsterdam, one of my favorite place siguro, I would say, among the three countries. And then, nag-meet din kami kang daughter ko. Kaya it's something na... Shout out Yes. to... Kibeya. It's Bea. Bea. My daughter, Bea. Kaya, and grabe, pag-abot ko nga ni Duman. Pero talagang, day ko mapugulan pag siguro 3 days pa lang kami. Sabi ko, na-miss ko ng ang sardinas. Ayun, ito. Nagluto ka naman sa Nagluto ako sa May cooking show ka Pinapangirit ako, naman. napangirit ako sa hiningiritan ako mga tugang ko para tulong aldaw pa lang kita digdi. Mayo, paano kaya? Siyempre sa Europe, puro bread. yes. It's Talaga, puro, ano mo siya? mayo din sila nagmamaluto. Yes. So ako dahil gusto ko magmaluto. As a Filipino. Kami ni Father Rex, Hidalgo, kay ba namin si Father Rex. Father Rex, maluto kitang sardinas. Mamaluto kitang kunyan. So, yan, sinangyari. Masirapan pa dito, Kuya Noy. Masiram. Kaya, ngunyan na nailing nindo to, pag ngunyan na yaon na ako, Pasampol imbitahan man daw po. ma-breakfast kita with my special sardines. Abangan ni Tyler ka. Mga ka-MBN, mag-taste testing kita. Mamukbang kita with Kuya Noy's cooking. Hindi buwan ko lulutuan ko mong iba-ibang variety. Iba-ibang klase Oh my na God. May sardinas. spicy. Yes. Iba-ibang version kang pag-isa. Abangan mo yan, Kuya Noy. Tapos nahiling mo pa, Kuya Noy, nagja-jogging ka with the runners naman. Yo. Magayon naman. Fitness. Kasi magayon ang weather. Pati si scenery po. Ang scenery. Tapos, nakakatuwa. Kasi, syempre, when you travel, you get to see different, I mean, magayon ng mga tourist ninda duman destination si mga sites magayon na niya ako naka-inspire na niya ako pwede tang gibuon din digdi sa Naga lalo dito sa may Amsterdam ito sa by the canal magayon nun sa ko dapat ugwa kita kaniligdi. So nakahiling ka, sir, ng tulips everywhere sa Amsterdam? Well, it's off-season. Off-season. Kaya nahiling ko lang sa mga paso. Iyo, sa mga paso siya. Pero magayon nun. Sakto si weather kasi pa-summer na siya. Yes, wow. So it's like Baguio weather ta. Tama lang, jacket lang na kadikit, windbreaker. Okay siya. Very nice to eksakto daw. Kasi if it's too cold, syempre dapat pinmi ka naka-jacket, mapitiw magiro. When it's summer, yan. Although dahil makita sobrang sanay sa painit. Ang Pilipino gusto nakapayong. Ako gusto ko payong. Pero eksakto si weather. And then magayonon ang lugar talaga. Very Ano mo si inspiring. bonding na ginibon nindo ni Bea? Well, big daranya ko naman sa mga bake shop.
Ng mga gayon. Sabi ko nga, Bea, yaon kita sa Amsterdam, dumaan kita sa bar. No, daddy, not in the bar. Bake shop kita. So, tinapay, croissant, si mga pigba. Dumanan niya sa ko. Samantala ako, dahil gusto ko tayo mag-inom. Walang ginarang ni Bake shop si Bea. Pero iba naman si Ate Bea. No dad, bake shop. Yes. Kaya niya ako, sabi ko sa iya, babalikan ko siya. Ta medyo bitin. 12 days is so bitin. Pero, very, very nice, very nice. Na good break. but Oo. Yes. Pero grabe talaga ang madali ng panahon, no? Ako, imagine 12 days na pagbakasyon, pagbalik ko digdi, puro, ngunyan, graduation na. Yes. Ngunyan, aram ko, kamo, ngunyan, nag-graduate na. Ano na mga plano to sa buhay? Ano na, Miss Iris? Hindi po. Kuya Noy, syempre, waiting for opportunities na mag-abot. Syempre, habot mo na yung i-declare ta. Oo. Syempre, di ba? Gusto ta mo nang iplano ang mga bagay-bagay sa buhay. And syempre, in connection with that, gusto ta man pasalamatan si mga taong nakaibanan ta sa journey ta, si mga taong nagtabang sa mo, family, friends, mga strangers na nagsuporta. Syempre, of course, Kuya Noy, salamat na maray for the naging part kami kay MBN family. Of course, nakatabang ka man sa mga maray ni Alex, ni Rain, sa dail lang sa mga extracurricular activities mo. Syempre, pati sa academic. So, Pero I'm sure kadakulon naghahalat sa Indo. Yeah. Graduate na opportunities. kadakol opportunities, sigurado. Talaga, oh my gosh, so Thank proud. you. So, congrats man, Miss Iris. Ako man, Kuya Noy, siguro ang pagtapos ko sa law school, ang success na yun bako lang para sa para kina mama at papa. So, shout out to mama and papa. Thank you po for being my backbone sa buong law school. Wow. No, ano na, after this, ano ka na, bar review. Yes po. Bar review na muna review. po. And hopefully, And then this year ka matake. This September. September yan, di ba? Di ba usually September yan? My prayer. This year, wow. Abangan tayo yan. Matibayan We will talaga ang pray mga for ate you. ko. We will pray for you. And of Kasi course- Kuya Noy, isipon mo, pageantry, schoolwork, and then their career, napapagsabay ninda. Grabe. Matiba yun. Grabe. We should all learn from them po. to God for giving us the right amount of strength and wisdom for surpassing all these challenges. Kasi masakit talaga ipagsabay din ang pagklase, as in pag-work and mga pag-events. But pag passionate ka talaga sa tigigibo mo, kakayanan ka. So yan. And of course, thank you Kuya Noy for being part of our journey. Thank you Salamat also. po. Thank you also. Yes. And talaga kami excited na sa Indota. Arami, kadako lang opportunities na nagbubukas, naghahalat lang sa Indot sa matter of picking the right one. Oh, yeah. And in a few steps, si Alex, masunod And ano naman yung naman sa ang mga anong ano, pinagkakaabahan namin niya. si Alex, love life pa rin. Ano po ako? sige. Pero may sinabi niya sa kuya, medyo Kuya Noy? nag-send niya sa kuya, sabi, ex na da. Cut! Ay, cut na. Kung sabihin ba ko? It's a fake. Sabi ko, Fake news to, fake news. Fake news. No! Napapadungan ka na pati baby girl. Ano ba yun? Nasa hot seat na naman. Sige, ano na lang. School life na lang ang Sige, pagulayan. school life. How was your school so far? So far, ang school ko, feeling ko talaga, okay, ako. So far, nai-enjoy ko man siya. I'm an upcoming second-year student in psychology this school year po. So, I will ask for tips sa inyo kung paano nindo na-survive in pageantry and naman. study. Yan lang kami ni Guide Ate po. Iris. Yes. Thank you po. And Kuya Noy, ma-ask man po ako sa inyo. Ano May man? advice na And naman. wisdom. Love advice na po. Mayo. Advice sa studies, baka sana. Studies. Kaya mo yan. Ang dahon ko may mga workshops din ba si Alex? Or Oh yeah, mga yung Maracuya, activities? yes, the Maracuya Studio, we're planning to put up workshops like dance workshops, ballroom workshops dun sa studio namin this summer para may mapagkaabalahan naman yung mga kiddies and even yung mommies, di ba? All ages. to know. And we will also have a modeling workshop. So if po kamong inquiries, you can message me at Alexandra Krishna Mangubat Orino or at the page itself, Marajuyo, Marajuio. Alright. Yan, minsan gumanan ta daw. Parang ano man ako, parang pabiko. Mas stretching ang parang tula ko, medyo mawara-wara. Confident kita naman.
Talagang sobrang dali ang panahon, lalo na pag nag-i-enjoy kita sa tuwing mga ginigibo. right. No? Yes, tama po, Kuya Noy. And this episode, makakaibahan ta ang saro sa mga women leaders na mataunin inspirasyon sa satuyang mga ka-MBN and lalo na sa satuyang mga ka-distrito. That's right, Miss Alex. Kaya dapat tutok lang digde sa indong paboritong Saturday Digitalk and Radio series. Mabalik pa ang programang Kamo ang Bida, ini ang Marahay na Buhay with Kuya Noy! Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click Submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Discover a culinary journey like no other at Soledad Restaurant. Indulge in the rich flavors of Filipino, Spanish, and Bicolano cuisine, meticulously crafted to tantalize your taste buds. Planning a special event? Soledad caters to all occasions, ensuring your guests experience culinary delights they won't soon forget. Make your reservation today by calling 0919-073-7394 or message us on our Facebook page. Have it all at home. Introducing the new Fiber Unli All 1399, Unlimited Fiber, Unlimited Entertainment, Unlimited Mobile. Apply now. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Marahay na Buhay with Kuya Noy! Nagbabalik ang MBN. Digdi sa satuyang programa, aside sa mga istoryang nagtataong inspirasyon asin paglaom, pigtatawan tamanin importansya ang satuyang mga avid viewers and listeners. Yes, Miss Jane, inspirasyon taman talaga ang satuyang mga solid na MBN fans. And sa kada episode nag-aabot na kita ng 2 million plus combined views of episodic vlogs and kansatuyang mga main episode. Sa Facebook lang yan ha, dahil pa dyan kabali ang sa YouTube. Grabe! Wow, 2 grabe. million. Nakaka-inspire man MBN. talaga. Di pa dyan kabali din ang satuyang mga avid radio listeners sa OKFM, Bossing FM, Idol FM, and DWIZ FM. Kaya, girls, puunanta na ang satuyang MBN Shoutout segment this Saturday. Yes! Alright, let's start with MJ Sasulo Samonte. He says, "Good morning po, Kuya Nonoy. Watching live po from Santa Cruz. Shoutout po sa family Samonte and Sasulo. Salamat and God bless." Hello, Wow, good morning po. Shoutout po sa Indo. And of course, igwaman kitang greeting from Ramel Morales. Sabi niya, congratulations po, Sir Nonoy, sa magayon na first 3D Fest digdi sa Naga City. Yes. Talaga naman. Siguro nag-attend yan si Sir. Yung 3D Fest. Tama. diba? Oo, ngayon talaga tong 3D Fest na to. Yes. Sayang na kita naka-attend. Sayang, nasa kanya-kanya kitang Busy. Oo. And Haliman kay Mary Ann, good morning Kuya Nonoy Magtuto, watching from Ocampo. Hello good sa morning mga from taga-Ocampo. Yes. Inihali man kay Sir Nico Maravilla. Marhay na aldaw po sa Pogi Ming Kuya Nonoy Magtuto. Tama. Marhay na aldaw man po. Alright, next viewer taman si Trisha Regina Quelonio.
God bless you always, Kuya Noy. Thank you po. God bless, din po. And kay John Mico Ogarte, Barcelona. Wow, gayon. Marhay na aga po. Hashtag Kuya Noy magtutu. Shout out po sa mga taga Magaraw. Wow. Hello sa mga Shout out taga sa mga Magaraw. Magaraw. Hashtag Magirinunon po ang hashtag mo, kuya. Yes, inihali man kay Edsel Bueta Eliorde. Shout out po from Naga Concepcion Grande po. Hello po sa mga taga Morning po. Concepcion. And iniman hali sa last and Yes. recent guest Yes. last Oh. Saturday, si Ate Queen Hugo. Oy, Sabi niya, hi, Ate Queen. "Thank you, Sir Nonoy Magtuto, for having me as your guest for this very timely and relevant conversation on your show." Tama. Salamat po sa pagtaong panahon as in espasyo para sa LGBTQIA+ community para madangog ang samong boses. More power po sa MBN family. Wow. Thank you, Ate Queen. Thank you, Ate Queen. It was And such happy a pleasure. Pride Month. Yes, happy Pride Month to everyone. And iniman hali kay Christina Ostique Breglilio. Yes. Marhay na aga, Kuya Noy. Shoutout digdi sa Bonbon Zone 1. Wow, good morning po, Taga Bonbon Bonbon. Zone 1. Inihali man kay Miss Julie Calisura Opeña. Marhay na buhay po, Kuya Nonoy Magtuto, listening from San Felipe. Hello po sa mga taga San Felipe. Good morning. And daiman mapahuri si Sir Jerry Fernandez. Sabi niya, "Good morning po, Kuya Noy. Kumusta po ang vacation sa London? Wow. God bless and stay healthy." Siguro Kamusta abanger siya ni nga ba? Kuya Noy. Updated. Updated sa mga reels True. and ganap. Haliman kay Jessamay Salazar Jacob. Marhay na aga po. First time ko po magdalan igdi. Salamat po. Wow, thank you Hello, po, Miss hello Jessa. Inihali man kay Miss Mary Lou Alano. Salamat po sa pagpapadangat sa Third District. Distrito. I-combine kaya si Third District. District. Yan Yes. po. Love na lang po ni Kuya Noy ang Yes. Third District. Tama. And of course, we have a greeting from Lizel. Sabi niya, "Kuya Nonoy Magtuto, pabati man po sa aki ko na belated 7th birthday, si Arvin John Agorita, kan June 19. TY po. Belated happy Belated happy birthday, birthday! Cute naman. And kay Rosita Bordeos, support from Mendoza and Bordeos family. Thank you so much po for the support. Good morning. Ini from Rodeline Yu Chio. Tama ba, Chio? Yes, tama. Good morning, Kuya Nonoy Magtuto. Watching from Pequeña and from Tahuna Tahuna, family. Hello po. Good morning. Good morning. Alright, so that's it. Yan po ang gabus ng mga greetings for today's episode. Salamat pong maray mga kadistrito and mga ka-MBN sa indong padagos na pagsuporta. Puun pa sa satuyang MBN pilot episode last Feb 2024. Grabe! Haluyin na pala. Parang mabilisan ng gabos, di ba? Pero weeks pa lang kita magkakaiba. So, we've started pa February. And kunyan, it's June. July. Pero months na mga ka-MBN, salamat na maraming maray. salamat po. Kaya dahil po kamo maglipat ng channel, mabalik pa sa itong Saturday Morning Barkada, ang Marhay na Buhay with Kuya Noy! Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan,
fill in your information, and click submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Discover a culinary journey like no other at Soledad Restaurant. Indulge in the rich flavors of Filipino, Spanish, and Bicolano cuisine, meticulously crafted to tantalize your taste buds. Planning a special event? Soledad caters to all occasions, ensuring your guests experience culinary delights they won't soon forget. Make your reservation today by calling 0919-073-7394 or message us on our Facebook page. Have it all at home. Introducing the new Fiber Unli All 1399, Unlimited Fiber, Unlimited Entertainment, Unlimited Mobile. Apply now. Visit our website at pldtinternet.sbmmktgsolutions.ph. Maray na buhay with Kuya Joy! Digdi sa MBN, gusto mi happy ka mo mga kadistrito. Mas maugmaman talaga sa pagmati if mas nakakatabang ka sa iba. Ngunyan, para sa tuyang MBN Happy Family Package segment, dalanan ta po ang istoryang ini. Welcome mga kadistrito sa bagong segment kang Marhay na Buhay program. Kada Sabado po, 8 o'clock to 9 a.m., mahanap po kita mga masaswerteng kadistrito na manggagana sa tuyang Hakot Grocery Challenge. And siyempre po, bago yan, iba nang kita kan sa tuyang napakagayon na guest host na si Miss Maricel Tulfo. Yan po, nakaibanan ko muna. Ayan, syempre, bago ang lahat, ano ba dapat ang abangan natin sa Marhay na Buhay package? Meron tayo ang surprise natin sa mga kadistrito natin, random. Yes. Tatawagin natin sila, bibigyan natin sila ng 2 minutes time para mag-grocery kahit anong pwede nilang hakutin. And ano pa ang hinahalata? Dito na pagpalo yun. Maghanap na kitang maswerte yung mga kadistrito. Let's go! Sa tuwing Davos, Marhay na Buhay. May number kami dyan sinagpalista ng 22 ang enot na mabunot digdi sa mahiwagang box na ini. Ayun po, pag may nabunot ka mo dyan, nadili mo ng ang number, si favorite number kung sasabihin sa Indo, iyo ang magagana, malahog sa grocery, daradara, si Mar ang ma-assist sa Indo, mahiling nindo, tatabangan mi ka mo, panood nindo ang sa Indong cart, o buso nindo, panood nindo, kami, yan po ang regalo ko sa Indo. Iyo po, si makakabunot ka itong favorite number ko, iyo ang mapila din sa cashier, may 2 minutes ka mo mag-shopping. Ano ang paborito kong numero? 22! Sige daw, iliwan ang 22! Pangalan mo, kuya? Michael po. Michael, taga saan? Triangulo. Triangulo, okay, Michael. Mar, si Michael ang buena mano. Pero yung mga may bola, pakita ko na lang dumanta, may pan-Jollibee bang kamo giraray. Iyo. Okay, si Miss Mar. Okay, game. Ready? Set? Ay, laruan mo yung card mo para panoon mo. Nako, panoin daw mo dyan. Sige na, game. Yan, dali. 1 minute. I'm Michael Dolores from Triangulo. Maraming salamat po kasi po ako po yung nabunot ngayong araw.
itinagagalak ko po na ako po ay naririto. Maraming salamat po ulit. At sa iyo naman po, sir, magtuto. Maraming happy birthday po sa iyo. Sana po ay magtuloy-tuloy po ang iyong mabuting loob. At sana po ay maging masaya ka po ngayong araw. Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click Submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Discover a culinary journey like no other at Soledad Restaurant. Indulge in the rich flavors of Filipino, Spanish, and Bicolano cuisine, meticulously crafted to tantalize your taste buds. Planning a special event? Soledad caters to all occasions, ensuring your guests experience culinary delights they won't soon forget. Make your reservation today by calling 0919-073-7394 or message us on our Facebook page. Have it all at home. Introducing the new Fiber Unli All 1399, Unlimited Fiber, Unlimited Entertainment, Unlimited Mobile. Apply now. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Marhay na buhay with Kuya Joy! Nagbabalik ang MBN. And araw kan promise niya mo sa Indo, makakaibahan ta ang saro sa mga matitibay na women leaders ngunyan. Isang leader na malalim ang pagbibigay halaga sa iba't ibang advokasya sa ating mga lokal na komunidad. And live na live kita ngunyan sa MBN Studio with ang sa kuyang amiga, Miss Maricel Tulfo. Yay! Ayan! Miss Maricel, welcome to our program. Set nyo. First time ko dito sa set nyo. So, hello. Welcome po. Welcome. Naggaganda ang kasama ko. Wow. Siyempre, kumustahin natin ang buong 3rd District kasama na yung Naga City. Hello, 3rd District. Good morning. Sana hindi kayo magsawa. Good morning po sa Tuya Gabos. Yaon po ngunyan si Miss Maricel Tulfo. Magulpi kitang mga ihahapot sa iya ta. Aram ko kada ako nagngangalas kung ta yaon pinusig sa Tuya si Maricel. Amiga ko po ini. Padagat ko niyo. Kaya ngunyan, sige daw. Si Sen gustong inot na maghapot. Sige daw. Miss Alex. Yes, Miss Mar. Aram Yes mo po. po, na vlogger ka man po, di ba? Yes. So, who is Miss Maricel Tulfo on and off cam? Ano bang gusto niyo ma? On muna or off cam? On ka muna. On ka muna. Kasi nandito tayo ngayon. Live na live. Grabe naman Sige. yung gusto mo. Sige, on cam, syempre, I have to be decent. But I try to be funny as well kasi ayokong mabigat yung presence ko sa camera. And I feel like
natawid ko naman siya. So, here I am. Off-cam, I'm the same. Same. Pero I hindi know. lang ganun ka-decent. But I feel like nakikita ng staff yun now, pero hindi nyo nakikita. So, kailangan nyo ako mahanap dito sa 3rd District. Gusto nyo makita yung off-cam na Marisol. Yeah. Pero I agree doon sa sinabi ni Miss Maricel, on and off cam, decent and talagang mapalabiro. Parang pilit ka. Pero ang gusto ko malaman kasi namin, yung naiiba. Ano yung Ano talagang naiiba? off cam? Ano naman something na different? Aside from, of course, being you, Wala akong makeup pag off-cam. of course. On-cam, the difference is, I have to be laging jolly. Kasi alam naman natin, kapag off-cam, syempre, hindi naman laging happy ang life. Yes. So, dun lumalabas yung mga sad moments, diba? Syempre, pag nasa on-cam ka, dapat laging happy. Hindi ka pwedeng umiyak kasi ikaw ang source of joy dapat ng lahat. Gusto ko na kasing talunin si Jollibee. Yes. Natutuwa si Direk. Diba, ang gaan ng work mo today. Diba? Perfect. Okay, next question. Alright. O yan. Next question. So, Miss Mar, we're Yes po. curious. Ano po ang pinagkakaabalahan ng isang Marisol Tulfo? Actually, madam, marami. But I try to balance it as much as I can. So, right now, I'm doing Senate work. I'm representing my dad, Senator Raffy Tulfo, for his payout. So, kaya ako umiikot sa iba't ibang parte ng Pilipinas, sorry. Kasi nga, my dad is very busy in the Senate, so I have to go down and bring joy to the people. Diba? Oh, ramdam na ramdam namin yan. Talaga ba? This past few days. Wala pa akong sweldo. Wala pa akong nare-receive na Jollibee, mamaya, libre kita ng Jollibee. Pagka-cheap natin ito. Pero Yun lang ang afford ko, si upset, Chicken Joy. Yes. Joy yung gusto mo, di ba? Then I'll give you Chicken Huwag Joy. kasi masyadong marami, hindi ko yung nagtanong. Alam sa show mo to, pero hindi ko yung nagtanong. Okay? So, yan. Besides that, pag nasa Manila ko, I do Senate work. Again, I'm working under my dad's office, so I'm also part of the Senate Spouses Foundation Incorporated, led by Miss Hart Evangelista Escudero. So, very busy ako dyan kasi nilagay din ako ni Press tsaka ni Senate Press na chairperson ng public assistance. So, it's more of public service, which I think I'll do the best of my efforts. Nice. I'll check. So, yun yung ginawa namin ni Kong Noy actually. The other day, yeah. We went to Nawawala ka na sa kalendaryo. Villa Marilac. 27 yun, 30 na po. 27. Oh, Yes. 3 days ago, Yes. bisita po kami sa dalawang, yung isa sa Villa Marilac, Home for the Aged, Yes. and then the other one is Missionaries of the Poor. Yes, ikaw po ba si Miss Mar? Yan, may dinala po doon si Miss Mar. Yes. For, yan. Grabe ka, Miss ina-explain Mar. ko lang. Ang ganda mo today. Yes. Pero, yun, tulad ng sabi ni Kong Noy, we went to actually yung... Ano pa? sorry. Villa Marilac. Villa Marilac. The building is donated by the Senate Spouses. So, no one ever visited pa since it was turned over. Kaya, siningit ko siya sa schedule ko kasi that day, it's a free... Grabe naman yung zoom in mo, kuya, dyan. Okay. Ayun. So, binisit ko kasi ever since it was turned over ng 2003, wala pa pong nakaka-visit na Senate Spouses. Nilalaro mo ko sa camera mo. Nagpapa-extra lang ako. Ganon. Okay, so, yun. So, I suggested to Miss Hart that I visit it kasi nandito na rin ako sa Bicol, so why not? And then, sabi nga ni Kong Noy, he's been helping that also. So, sabi ko nga, binigyan ko pa siya ng assignment. Sabi ko, if I'm not here, he will take care of it. I also told SP and Miss Hart that I have a point person that will look after the charity. And we also visited Missionaries of the Poor kasi I wanted to add another charity which Miss Hart also supported and I'm very thankful for the Senate Spouses. Okay, kiklear ko lang po, hindi po ako asawa ng senador. FYI, anak po ako ng senador. Okay, Senate Spouses na po yung pangalan pero
pasok po ang relatives doon. Thank you very much. And besides that, I also do vlogging like what Miss Alex said kanina. I do vlogging now. Pag may free time na lang ako. And when I travel, like here in Kamsur, and everywhere I go, nag-vlog po ako para makita nyo yung kagandahan ng Pilipinas, diba? Yes. Sana makita natin yung mga vlog ni Miss Maricel dito Sana sa pinapanood mo. Pero naman, nakita ko nga nasa Masbate one time. Kasama po ako sa Masbate. Oo. Nag-Masbate pa pala kami. So, you'll get to see that on my vlog. Nice. Antayin nyo na lang. Medyo matagal yung pag-edit kasi busy po ang lahat. So, Yun. Okay. Next question. Yes, Nakita next niyo na, ang dami. question. So, sobrang busy. Pasalamat po tayo at na-bisita tayo ni Miss Maricel ngayon. yes. Thank you. Baka pwede ko kayong kunin sa Manila. Iwan nyo na muna siya. Kawawa naman ako. Hindi naman. Oh, Miss Okay, Iris, alam ko so- baka man, naghahalat ka lang ng timing si Iris. madami kasing kwento si- Anong Kuya kwento mo? Noy. Gusto kong malaman ano ang kwento mo sa'yo. Sige na. Mamaya Hindi. yun. Huwag kang nakikialam. Sure. So, Yung tanong muna natin because yung tanong muna. we want to know more about about you, syempre. Bugo ko dito kasi kayong lahat. Sorry. Okay, Yes, go. so speaking of Miss Mar, you mentioned na anak ka nga ng senador. Yes. Ngayon, we are all curious. How is it? Kamusta maging anak ng isang idol, Raffy Tulfo? Madaling sagutin yan kasi matagal nang tinatanong sa akin yan, hindi pa senator yung papa ko. Mukha siyang strict, but he's really not. Siya actually yung mas open-minded. Hindi po ito networking. Very open-minded siya with everything, love life, anything career. He's actually been guiding me even before naman. Wala pa ako sa public service, which I am doing now. So, he's very not hands-on is the right term. Maybe more on guidance kasi we don't get to see each other often because he's busy, lalo na now. I'm also busy. My mom is busy. My brother is busy helping other people. So, we get to guide each other. Nagkikita-kita na lang po kami minsan sa Facebook po. Facebook! Opo. Ay, galing ka pala ng Masbate. Ay, galing ka pala ng ganito. So, medyo doon na lang. But, at the end of the day, what they see on Facebook, they would get to comment na, oh, kumusta yung Masbate mo? Kumusta yung Kamsur mo? Kumusta yung mga tao? Ganyan. So, we get to interact in terms of pangit pakinggan kasi sa Facebook kami nagkikita. Pero interactive talaga kami. Oo. Kasi nga, sa sobrang busy namin maging public servant, hindi na kami sensitive about, kailangan natin magkita once a week. Yes. To update each other kasi marami namang ways to see each other. So, there's video call. So, sometimes we do that. Sometimes we don't. Sometimes audio call. But, the best thing is, na-filter lahat ng manliligaw ko. Ayun! Speaking of Miss Mar, bilang prinsesa ni Idol Raffy, may nakabihag na ba sa puso ng isang Marisol Tulfo? Marami, pero yung iba hindi legal. Yes. Of course, hindi tayo pwede maging plastic. Okay? May mga hindi alam si Papa dati. Okay? Hanggang ngayon naman, hindi lahat dapat nalalaman. Siyempre, dapat may mga tinatago pa rin tayo. So, I think he knows naman that everyone has secrets. But, diba, it's sa dami ng security ko, feeling ko naman nakita nyo. But, yun, medyo maraming kailangan i-let go, like yung private life ko. It's not naman nawala yung private life ko, it's just how you handle it. But, again, you need security. And my dad, tulad nga ng sabi ni Miss Alex, prinsesa. So, Wow, princess yes, treatment. the king needs to protect his princess. Oh, wow, that's So, kaya po tayo sobrang daming security na kahit saan po ako magpunta, minsan nilalaro ko na lang po yung And ito po kasi si Senator Raffy Tulfo, meron silang dalawang anak. Ang favorite na daughter niya, grabe. si Miss Maricel. viral yan. Favorite daughter. Kapatid Diba? ko. And syempre, ang favorite son niya naman, si Sobrang- Ong
Sinong source mo dyan? Kong Ralph, alam ko yon kasi Ay, alam mo. syempre, nakikita ko yon. Okay. And syempre bilang isang paboritong anak ni Senator Rafi Tulfo, ano naman ang masasabi mo? Syempre, si dad mo is known to be the idol. Talagang, sabi nga, parang hari ng public service. Yes. Ano naman ang parang kaparehas ni Miss Maricel Tulfo bilang isang public servant din. Gusto mo bang i-rephrase yun? Kasi Pwede, nasa sige. prompter, hindi yun yung laman. But I guess, sabi ni Kong Noy, ang gusto niyang malaman is ano yung nafe-feel ko dahil matagal na sa public service yung daddy ko. Tama ba? Kaya Pwede na yan. Pwede na. Sorry, sir, Okay. Approve. Actually, well, bata pa lang kami, alam naman namin na public service na yung buhay ni Papa. So, we get to, well, I got to explore it kasi bata pa lang ako, I go to his radio station. RMN pa siya noon, AM, so hindi pa uso yung Facebook, wala pang televised, wala pang teleradyo. So, audio lang talaga yan. curious ako why people cry when they see my dad. So parang tinanong ko siya, sabi ko, bakit ganon? Umiiyak yung mga tao pero wala namang ginagawa si Papa. So I got to know his world through going to his office, talking to all the complainants, and parang dun ko na-realize na yung mga problema ko pala, it's not as hard as I think it is. So, nung naririnig ko yung problema ng mga tao, parang, okay, I'm still lucky with what I have and what I've been receiving. So, I got to know his world, and that's where I understood na, okay, kaya pala tumatagal si Papa sa public service. Because when he says na, pag nag-thank you yung tao sa'yo, tapos umiiyak, iba yung satisfaction. Iba yung kahit walang bayad yung tulong and you get to give monetary help or any help that you give. When they say thank you from the bottom of their hearts, very satisfied ka, na may contentment, na parang hindi ka maghahanap ng bayad, parang ganon. Pero curious ako, Miss Maricel, Curious being ka? isang anak ng senador na sinasabi mo nga, being isang Maricel Tulfo, ano pa ba yung posibleng nagiging problema ng isang Tulfo? Kasi I'm just curious, no? Sabi mo, you also have your own problem, Yes. and you feel so blessed na yung problema mo palang dinadala, hindi kasing bigat ng mga nakikita mong humingi ng tulong sa dad mo. I mean, I'm just curious. Ano ba ang posible pang maging problema ng isang Maricel Tulfo? After all that, you have the name, you have everything, you have friends, you have, alam mo na. So, sige, Sige tuloy na. na. Nakakahiya naman. Tuloy mo, sorry. Ano yan? yung tanong mo? Ano yung nararamdaman mong posible pang mga problema ng isang Tulfo? Imposible. Dati ka ba manghuhula? Hindi. Existing, nagiging problema ko kahit naman dapat hindi Aside ko- from siyempre time mo, I'm sure sobrang hati na yung time mo. Ikaw na kaya sumagot. Hindi, pero aside from dun sa time, I don't really yung time na kasi when I enjoy something, I don't mind spending it. But ngayon, mas pinoproblema ko how to help more people. Bakit? Like, kaya nga ako sumasama kay Kong Noy when he goes around kasi I don't get to see those kinds of problems na yung like in detail. I get to see the main problem which is kunyari madumi yung carpet. But what kind of dumi? Is it alikabok? Is it may kuto ba yung carpet? Ganyan. So, mas gusto ko kasi in detail. So, I know how to help. Hindi ko rin alam ba't ko siya iniisip. Pero kasi pag na-curious ako, bakit hindi siya natutulungan? Pero kasi katulong-tulong naman siya. Yung parang yung logic of bakit hindi natutulungan, ba't hindi umaabot yung tulong. Medyo yun yung mga pinoproblema ko now. Hindi katulad before na, ay may gusto ako, paano ko ba bibilhin yun, paano ko hihingin, paano ko maglalambing kay Papa, mga ganyan. But now, yun yung mga iniisip ko, paano ko mag-reach out sa ganito, paano ko papasiyahin yung mga tao kahit hindi nila ako kilala. So, those are the things that I
I think about now. And then, more on helping my dad. Kaya ako bumababa again, is to extend his help. Kahit hindi siya yung mismo bumababa, but the presence. Oo. Totoo yun. Kasi sa na-experience ko sa pag-ikot namin ngayon ni Miss Maricel. Ang alam ko, ako yung guest. Oo. Hindi. Kasi yung idadagdag ko lang doon sa sinasabi mong problema mo, pinoproblema mo yung ibang tao, which nakita namin, yung presence mo pa lang, is already, is a sign of joy na for them to see you. No? Kaya nakakatuwa naman. Joy. Yes, chicken joy. Chicken joy. Please bring me chicken joy. Bring me chicken joy. Kasi sumama rin po ako dun Yes, sa kampanya. magkasama kami ni Miss Alex nung Sa conception Isang araw. Yes. Opo. Ito, totoo na to Sorry. nung isang araw. Totoo, isang Yes. araw. Sobrang saya po talaga ni Miss Mar. Like, na-entertain niya po yung mga tao, saka natulungan niya pa po. Yes. Kaya makikita niyo po talaga, she brings joy and serendipity or peace to wherever she goes po. So, ayun. Sobrang na-amaze po ako sa mindset and sa problems mo, Miss Mar, kasi very pang-public servant na po. Yes. So, bakit gusto mo nga po ba ang public service? Again, it really brings contentment to me. I don't know to other people kasi there are some people that parang hindi enough yung thank you. For me, again, I'm happy with my life. I'm contented with my life. I'm happy with what my parents are doing. I'm happy with what my brother is doing. So, I'm happy with what I'm doing kahit sinasabi nila na papagod ka na. Umiikot ka ng buong Pilipinas, pero wala ka naman nakukuhang talent fee. Wala ka naman. People think that my dad pays me because I go around. But then again, I don't get paid. Kiniklear ko lang sa inyo, FYI. Okay, I don't get paid. Hindi rin ako pinilit ng tatay ko. Iniisip din ng iba, pinilit ako ng tatay ko. But no, I was the one who presented myself. Kasi I really want to see different kinds of problems, diba? Gusto niyo yung hobby ko, maghanap ng problem. And solve it. Yes. Diba? I try to look for problems and then present it to my dad. And then see what we can do in the family. Like kay Ralph, I compare also kasi I go to barangays with Kong Noy. So, my brother kasi is a district Kong also. So, I compare bakit sa Kamsur ganito. So, what do you do since he's a district Kong? And then, pag medyo national na, lampas na sa district, parang yung buong province yung may problema, one main problem, I try to talk with my dad or my mom kasi they're national, so they get to give me more advice na makakatulong sa tao. So, that's what I look for. And again, hindi pa ako binabayaran ng FYI. Thank you very much. Kaya, yan po, nakikita nyo, narinig natin, alam natin kanina, may kasabihan po baga na kung ano ang puno, siyang, kanina may bunga, kung ano ang bunga ng puno. Ano na ngayon? Kung ano ang bunga, siya yung bunga. Oh, yan. So, kung ano yung kung ano yung ugali ni Senator Raffy Tulfo, yun din po ang anak niyang si Maricel Tulfo. Kaya, salamat po. Nonoy magtuto. Alam na ni Miss Mar. Sanay ako dyan. Magtutusin! Day ka mo maglipat ng channel, tadakol pa kitang istoryang ibibida. Sa satuya man pong mga avid radio listeners sa OKFM, Bossing FM, Idol FM, and DWZ FM, stay tuned mga ka-MBN. And maparadyo man or online world, tutok lang mga ka-MBN. Mabalik pa ang Marahay na Buhay with Kuya Noy!
Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click Submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Discover a culinary journey like no other at Soledad Restaurant. Indulge in the rich flavors of Filipino, Spanish, and Bicolano cuisine, meticulously crafted to tantalize your taste buds. Planning a special event? Soledad caters to all occasions, ensuring your guests experience culinary delights they won't soon forget. Make your reservation today by calling 0919-073-7394 or message us on our Facebook page. Have it all at home. Introducing the new Fiber Unli All 1399, Unlimited Fiber, Unlimited Entertainment, Unlimited Mobile. Apply now. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Maray na buhay with Kuya Noy! Para sa Satuyang Wish Ko Noy segment this week, saro na naman nakadistrito ang satuyang natawan ning bagong paglaom sa buhay. Dalanon to po ang istoryang ini. Thank you po. Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click Submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Discover a culinary journey like no other at Soledad Restaurant. Indulge in the rich flavors of Filipino, Spanish, and Bicolano cuisine, meticulously crafted to tantalize your taste buds. Planning a special event? Soledad caters to all occasions, ensuring your guests experience culinary delights they won't soon forget. Make your reservation today by calling 0919-073-7394 or message us on our Facebook page. Have it all at home. Introducing the new Fiber Unli All 1399, Unlimited Fiber, Unlimited Entertainment, Unlimited Mobile. Apply now. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Maray na buhay with Kuya Noy! Yaw na din kita sa salo sa mga MBN segments na talagang man inaabangan ka mga viewers ta. And listeners, syempre. Tama yan, Kuya Noy. Uyan na naman ang sa indong pinakaabangan ng MBN Episode 19, Trivia Question. Yes, it's that Okay, time again mga ka-MBN. So this is the question. Ano ang pangalan kan sa tuyang guest na pig-feature this episode? A. Miss Mar Tulfo, B. Mr. Rafi Tulfo, or C. Miss Hope Soberano. Wow. Again, Okay. ano ang pangalan kan sa tuyang guest na pig-feature this episode? A. Miss Mar Tulfo, or B. Mr. Rafi Tulfo, or C. Miss Hope Soberano. Alright, so mga ka-MBN, to win 3,000 pesos, just type your name, space address, space cell phone number, space letter of the correct answer sa satuyang episode link. And of course, data man lingawanan sa tuyang mga radio listeners, pwede man ka mo manggana, just text your name, space address, space cell phone number, space letter of the correct answer, and send it to 0998-562-0998.
0998-562-9923. Again, isend po sa number na ini, 0998-562-9923. Good luck! Okay. Yan ang mga istoryang satuyang itinampok sa satuyang MBN episode. Satuya pong pasalamatan ang mga satuyang viewers, listeners, and mga ka-netizens. And ang satuyang bilog na distrito. See you all next week po sa programang Ang Sa Indong Istorya, ang Bida. At programang Strictly Good Vibes Only. Programang Mataonin Inspirasyon na Sin Motibasyon. Programang madangog sa saindong boses, asin opinyon. Programang mapagirumdom na dapat pirming maray asin totoo para sa mas maray na buhay. Yan. See you all next week. Digdi lang yan sa Maray na Buhay with Kuya Noy. This will be everlasting love. This will be the one I've waited for. This will be the first time anyone has told me. In a few weeks, I will get time to realize it's right before my eyes, and I can take it if it's what I want to do. I am leaving.